What's up mga idol? The new chapter begins. Yan nga po ang latest version model update ng Suzuki motorcycle and finally launched sa bansang Indonesia ang latest updated. Yan nga po, mas modern na, mas advanced at syempre pa mas komportable sa ating mga rider. At dalawang version na po ang ating bagong model. At sa Pilipinas, asahan na natin yan this coming November 11, 2025 at magkakaroon nga ng special launching ang Suzuki Motorcycle Philippines para dito. And unfortunately, tayo po ay hindi invited dahil very selected lang ang kanilang mga ini-invite dyan. Mga idols, sa Suzuki Motorcycle, marami po ang nag-react dito sa bagong mukha ng Raider Pro version. Ayan po yung ating actual unit dahil binago nga ang kanyang design, ang kanyang style, at yung headlight, which is napakalaking pagbabago talaga. At para sa akin mga idols, hintayin ko munang makita to personal kasi mahirap namang husgahan natin sa mga pictures lang. Personal mo siyang makita, doon mo masasabi kung talagang okay siya o hindi. At syempre, depende rin sa tumitingin yan. At mga idol, sa akin, ang pinakagusto ko rito yung mga features na binago nila or in-upgrade. Talagang totally upgraded ang ating Raider 150. Pwede na ito maipagsabayan sa Sniper 155R version na may ABS, single channel, sleeper clutch, digital display, at hindi lang yan, keyless system, plus USB charger. So mas komportable na mag-rides dito sa ating Raider R150 at mas safer na rin siya with sleeper clutch at ABS mga idol. Para sa akin totally napakaganda niyan for the safety na rin ng isang rider. Mga idols, pagdating naman sa design at style, binago din yung pairings. Sabi nila mas aerodynamic to. At siyempre, napaka-slick or talagang matulis yung pinaka-front pairings niya. Para naman sa likuran, yung kanyang pinaka-taillight, may konting pagbabago din dyan. At dito naman sa ating unang version or variant, ito po ang Raider R150 Blade Edition. Kamukha pa rin ng FI model yung kanyang front headlight. Pero ang binago nila dyan, nagkaroon siya ng signal light dun sa baba niya. So nagulat tayo bakit nila nilagyan ng ganong style. Para sa akin, pwede na yung dating FI model. So yan, nagkaroon siya ng separate turn signal dun sa harapan niya mga idol. Ano masasabi nyo dyan? At dito sa ating Blade Edition or yung ating R150, ang mga features niyan mga idol, isa-isahin din natin para sa inyo. Siyempre, tingnan muna natin yung old model natin. Ito nga po ang Raider R150 with FI or fuel injected. Mga idols, yung kanyang engine type, same pa rin po ang ating new model. Hindi nila binago yan. 147cc double overhead camshaft. At yan din po ay merong 6-speed manual transmission, single cylinder. At yan din po ay merong maximum power na 18 HP at max torque 13.8 Newton meters. Iyan po ang ating makina mga idol. At pagdating naman sa kanyang suspension, same pa rin yan mga idol, Showa brand, telescopic fork sa harapan at monoshock sa likuran. And para sa ating wheels, Ali cast wheel pa rin, multi-spoke. Ang kanyang size ng gulong, same pa din, 7090 by 17 sa front, 8090 by 17 sa likuran. Well, pagdating naman sa sukat ng kanyang seat height, 765mm ang ating pinakasukat dito. Kaya mababa pa rin yan mga idols. Ground clearance 150mm at wheelbase naman 1280mm mga idol. Sa bigat naman mga idols, ang ating Raider R150 mas magaan 112 kilograms. Ang ating namang Raider Pro mas mabigat 115 kilograms. And hindi pa rin po nagbago ang kanyang fuel capacity. Same pa din na 4 liters na meron namang fuel consumption 50 or 50 km per liter. Average yan. Mga idols, yung ating headlight design para sa ating Pro, iyan po yung pagkakaiba para naman sa ating Raider R150. At ang isang pinaka nagustuhan natin dito sa bagong model na to, ang latest model natin na Pro version ay merong single channel anti-lock braking system. At ang ABS system mga idol, matutulungan tayo na hindi mag-lock up pag biglaan tayong nag-brake. Mas magiging confident din tayo sa ating rides mga idol. At syempre, ang ating bagong display. Ayan mga idol, napakaganda ng display niya. Mas malaki siya compare sa ating old model. At ang kagandahan dyan, ang Pro version ay merong equipped na Suzuki Ride Connect. Yan po yung phone connection via Bluetooth ay ipipair mo yan. At ang mga kagandahan niyan, meron niyang mga message alert, call alert, turn-by-turn navigation, at location din ng ating motor pag tayo nag-park. Ayan ang kagandahan pag meron kang Ride Connect mga idols. At ito pang napakaganda. Ang new variant
ay parehong merong Suzuki Clutch Assist System. Or ang tawag natin yan ay Assist and Sleeper Clutch, kung saan mas easy at mas maganda na yung ating lever, magaan, at yung ating mga pagbe-brake, lalo na kung cornering, anti-hop yan, napakaganda yung bagong feature na yan. And sa pang comfort level din sa ating mga rider, naka-keyless system na rin ito. Mas easy na to operate ang ating motor, mga idol. Especially pag ito-turn on mo ang ating engine with keyless system. And isa pang napakaganda rin, dito sa ating pinaka-batok, yung pinaka-harapan, andyan naman po yung ating USB charger. Available lang yan sa Raider Pro version, mga idol. Overall, yan po ang ating latest feature para sa ating bagong dalawang model na Raider R150. So ngayon mga idols, para sa inyo, anong masasabi nyo rito sa ating bagong model? Alam ko marami nagre-react, pero siyempre pag gawang Suzuki, alam natin napakatibay, maporma at napakaganda, di ba mga idols? At siyempre, kung ako naman po ay bibili ngayon ng bagong Raider Pro at Raider R150, magkano kaya ang presyuhan niyan? Yan po ay ating malalaman this coming November 11, dyan po sa Suzuki Motorcycle Philippines ang kanilang actual na launching nito. At ito na nga, may mga na-reveal ng color na available para sa ating Raider R150. Ito yung Blade Edition. So meron tayong pearl white, meron din tayong color na blue na may combination ng gray at kulay blue rin yung kanyang mags. So yan po yung mga color na available. At meron pa tayong isa pang option na color dito. Color black naman, na color gray naman yung kanyang pinaka-pairings. So mamapansin nyo, minimalist na yung style niya. Hindi kagaya sa dating model, no, talagang ang lalaki ng decals, no, na nakalagay. Dito, maliit na lang yung nakalagay na pangalan. At available din dito sa atin sa Pilipinas ang color black na may red. So mapapansin nyo, 4 na kulay para sa ating Raider R150 or yung Blade Edition. At mga idols, lahat dyan ay magiging available na next week. Kaya kung kabalak nyong bumili nito, pwede na kayo magpa-reserve sa atin. Mag-PM lang kayo at subukan nyo ang ating alagang Boyet. Siyempre, don't forget to subscribe sa ating channel at mag-message kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. Well, kung titignan natin ang old model na fuel-injected, ang kanyang SRP 121,900. Siyempre, meron tayong Raider R150 Blade Edition. Ito po yung halos kamukha pa rin niya na mayroong sleeper clutch. Mga idols, yun yung dinagdag sa kanyang model na to. At magkano kaya ang presyuhan niyan? Well, ang aking nakuhang information sa ating bubuit, nasa 120,000 plus lang yan. Or sana, hindi lumagpas ng 130,000. O, di ba? Kung ganyan ang presyuhan, ano sa tingin nyo mga idols? Pwede po ba? At kung kayo bibili niyan, PM lang kayo. At ang ating next model naman na Raider Pro version, sa bansang Indonesia, isang color lang nilabas nila. At yan nga po ang color na black and red. Pero sa Pilipinas, nakita natin sa ating bubuit, meron tayong isa pang kulay white na mayroong yellow, no, combination. At ang presyo naman yan, nakikita natin, pareho na yan ni Sniper 155R. So magkano bang presyo niya? 145,000. So hopefully, yan po ay maging tama. At siyempre, kung kayo po ay balak bumili ng mga model na to, yan po ay magiging available na next week. Kaya antabay lang kayo. At ang launching nga ngayong November 11, mga idols, see you at i-update ko kagad kayo para dyan sa launching na to ng ating bagong Raider R150, the new chapter reborn. Let's go! And mga idols, para sa mas marami pang update at motorcycle news, stay tuned sa ating YouTube channel, Boyet Salabarria, and subscribe. Don't forget to like and follow also my Facebook page.